Mabuhay kabayan at welcome to my channel, Kabayan Family. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang kinikita ng mga Filipino YouTubers sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. But before that, kung bago ka lang sa channel na to, ay don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video at ang pinaka-importante ay to click the notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Mga kabayan, ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Joshua Salom. Sumali si Joshua Salom sa YouTube noong April 11, 2019. At sa ngayon, si Joshua Salom ay meron ng 50 video uploads, 861,000 subscribers, 34,762,943 video views, country is Japan, channel type is people. Titingnan naman po natin mga kabayan ang Social Blade ranking ni Mr. Joshua Salom. Nasa 270,267 ang kanyang Social Blade ranking. 27,291 naman po ang kanyang subscriber rank. Nasa 142,068 naman po ang kanyang video views rank. At ang ranking niya sa Japan ay nasa 362. Ang people rank naman po niya ay nasa 3,209. Tumako naman po tayo mga kabayan sa subscribers for the last 30 days ni Mr. Joshua Salom. Kung makikita niyo po mga kabayan, nadagdagan ng 11,000 subscribers si Mr. Joshua Salom nung nakaraang 30 days. Noong October 9, 2020 hanggang October 15, 2020, si Mr. Joshua Salom po mga kabayan ay nadagdagan ng 34,000 subscribers. Makikita nyo naman dito mga kabayan ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Mr. Joshua Salom. Babalikan po natin yan mga kabayan. Pumunta naman muna tayo sa video views for the last 30 days ni Mr. Joshua Salom. Nasa 373.376k po ang video views for the last 30 days ni Mr. Joshua Salom. Mas mababa po ito ng 45.6% kumpara sa nakaraang 30 days. At ang total video views weekly naman po ni Mr. Joshua Salom noong April 4, 2020 hanggang April 10, 2020. Si Mr. Joshua Salom po ay nagkaroon ng 1,809,726 video views. Dumako naman po tayo mga kabayan sa YouTube Stats Summer / User Statistics for Joshua Salom. Ang daily average subscriber count po ni Mr. Joshua Salom for the last 30 days ay nasa 367 subscribers. Ibig sabihin po nito, for the last 30 days, araw-araw, ay nadagdagan si Mr. Joshua Salom ng at least 367 subscribers. Ang weekly average subscriber count naman po ni Mr. Joshua Salom ay nasa 2.56k for the last 30 days. Ibig sabihin po nito mga kabayan, every week for the last 30 days ay nadadagdagan si Mr. Joshua Salom ng 2.56k subscribers. Mga kabayan, titingnan naman po natin ang estimated audience age and gender ng mga nanonood kay Mr. Joshua Salom. Kung mapapansin niyo po mga kabayan, ages 18 years old hanggang 24 years old po ang nangunguna sa mga nanonood sa mga videos ni Joshua Salom. 24.5% po dito ay mga female at 10% po dito ay mga male.
Sinusundan po ito ng mga 25 years old hanggang 34 years old. Parehas po nakakuha ng 13.3% ang female at male. Ngayon po, titingnan naman po natin ang estimated audience geography ng mga nanonood kay Mr. Joshua Salom. 20% po ng mga nanonood sa mga videos ni Joshua Salom ay nasa United States. 12% po ay sa Indonesia. 10% po ay sa India. 6% ay sa Malaysia. 5% sa Philippines. 5% sa United Kingdom. 4% sa Singapore. 3% sa Japan. 3% sa Canada. At 32% po ay others. Mga kabayan, titingnan naman po natin ang video ni Mr. Joshua Salom na mayroong pinakamataas na video views. Noong May 16, 2019, nag-upload po si Mr. Joshua Salom ng video at ang pamagat po ng video na to ay School Life in Japan. Ang video na to ay nakakuha ng 2.9 million video views. 97.5 naman po ang ratings na nakuha ng video na to at nagkaroon po ito ng 9,000 comments. Ang estimated earnings ng nakuha ng video na to ay nasa $1,400 hanggang $11,500. Iko-convert po natin yan sa Philippine peso. $1,400 times 48 is equal to 67,200 pesos. Ang 67,200 pesos po mga kabayan ay ang pinakamaliit na posibleng kinita ni Mr. Joshua Salom sa kanyang video sa YouTube na mayroong pinakamataas na video views. At ang maximum naman po ay nasa $11,500 times 48 is equal to 552,000 pesos. Ang 552,000 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaking kinita ni Mr. Joshua Salom sa kanyang video sa YouTube na mayroong pinakamataas na video views. Ngayon mga kabayan ay balikan naman po natin ang estimated monthly earnings ni Mr. Joshua Salom sa YouTube. Kung makikita niyo po mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Mr. Joshua Salom sa YouTube ay nasa $93 hanggang $1,500. So, i-convert po natin sa Philippine peso. $93 times 48 is equal to 4,464 pesos. Ang 4,464 pesos po mga kabayan ay ang pinakamaliit na posibleng kinikita ni Mr. Joshua Salom sa YouTube buwan-buwan. At ang maximum naman po ay nasa $1,500 times 48 is equal to 72,000 pesos. Ang 72,000 pesos po mga kabayan ay posibleng pinakamalaking kinikita buwan-buwan ni Mr. Joshua Salom sa YouTube. So mga kabayan, ang posibleng kinikita buwan-buwan ni Mr. Joshua Salom sa YouTube sa Philippine peso ay nasa 4,464 pesos hanggang 72,000 pesos. Titingnan naman po natin ang estimated yearly earnings ni Mr. Joshua Salom sa YouTube. Nasa $1,100 po hanggang $17,900 po ang posibleng kinikita ni Mr. Joshua Salom sa YouTube. So, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $1,100 times 48 is equal to 52,800 pesos. Ang 52,800 pesos po mga kabayan ay ang posibleng kinikita taon-taon ni Mr. Joshua Salom sa YouTube. At ang maximum naman po ay nasa $17,900 times 48 is equal to 859,200 pesos. Ang 859,200 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaking kinikita taon-taon ni Mr. Joshua Salom sa YouTube. So mga kabayan, posibleng kinikita
taon-taon ni Joshua Salom sa YouTube in Philippine peso ay nasa 52,000 pesos hanggang 850,000 pesos. At dyan na po mga kabayan nagtatapos ang aking video for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video, click the subscribe button, and don't forget to hit that notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Maraming salamat mga kabayan!